Pasyal muna tayo, guys. Ito yung view dito sa sa Southampton. Sa ngayon naka-lockdown pa rin kami. Sana nga sa March wala nang lockdown. Yan, dyan kami nakatira dati. Kalimutan kong magdala ng tripod. Nanghawi yung kamay ko ba. Ayan, guys. Dito kami nakatira sa Southampton City, South of England. Ito yung cruise terminal dito ng biggest cruise ship terminal sa buong United Kingdom. Dito sa Southampton. Yan. Punta tayo sa tabing dagat. Konsultahin natin yung yung kung may cruise ship pa ngayon. Ayan, meron nga pala Tingnan natin kung anong barko yan. Ito, magandang restaurant yan, Indian restaurant yan. Malapit sa dockside. Malapit sa terminal. So guys, papasok na tayo ngayon sa sa cruise ship terminal. Ang ganda dito, may park. May flower park ang tawag. Yan, maganda yung view. Dito kami magmuni-muni ni Ima pag tuwing summer. Yan, dito kami maglatag kami ng dyan, kumo, tapos upo-upo, snacks, manood ng ng cruise ship. Pag yung mga cruise ship na yan aalis na, dito yan dadaan. Tapos dyan kami nakaupo sa tapat. Tapos kaway-kaway sa mga tropa dyan sa Piano Cruises. Sa dating barko ko. Ayan, guys, yan, may uwak pa Random vlog lang to, guys, dahil walang magawa ba. Dahil day off ko man ngayon. Tsaka medyo maliwalas yung hindi masyadong malamig. Kaya nagkataon na mag-vlog. Yan. Maraming mga nag-exercise Therapeutic talaga dito yung lugar na to kasi malapit sa seaside, parang nasa ka lang, nasa Manila Bay. Yung mga
sasakyan na yan, ano yan, nagre-relax yan sila. Yan, malaking cruise ship oh. Norwegian Cruise Line ata yan eh. Kikita nyo sa harap guys. Ito yung Manila Bay dito sa ano, sa Southampton. Yan. Ganda. Ito pag may malaglag na ano, may lifebuoy dito oh. Yan. Oy, shout out sa inyong lahat. Maraming nakatingin sa akin ah. Hindi kasi sila ano ngayon sa ano dito sa UK, hindi masyadong wala masyadong nagbo-vlog dito, kaya pag makita yung tao nagsasalita mag-isa na tumitingin sila sa iyo. Pahala sila diyan. Pakapalan lang ng mukha. Lapitan natin yung ano, yung cruise ship guys. Tingnan natin sa ano, malapitan. Baka yan yung barko ko dati ba? Ay hindi, Norwegian Cruise Line yan, ibang company. Ang ganda kaya ng mga ano, ng mga kulay ng barko ng Norwegian Cruise Line. Sino ba yung naka ano na may experience na dyan sa ano, cruise ship? Mag-comment kayo. Yan, pag dito naman, yan yung view mo. Pag dito naman sa kabila, ayan. Itong area na to, parang balak nila ano to, i-renovate ata. Kasi may plan na dito na pagandahin daw to eh. Yan, may mga ano pa sila, basurahan. Para bawal magkalat. Pero hindi pa rin maiwasan mga lasinggero dito, nagtatapon pa rin kahit saan eh. Akala nyo ba sa Pilipinas lang? Meron na mga matitigas yung ulo dito. Alright. All good? Gusto ata niya sumali sa vlog eh. Kung naalala nyo dati, dyan kami nagpa-basketball dati. O, ayan. Mamaya, laro tayo mamaya. So, close up natin guys. Lapitan natin ng ano, anong barko ba to? Ah, ito yung ano, Eclipse ata to eh. Eclipse ba? Hindi ko alam. Yan yung view guys oh. Yan, naka-hoodip, naka-ano pa ako, naka Queen Elizabeth pa. Remembrance ko to sa ano, sa last na barko ko na Queen Elizabeth. Yan. Yan, meron pang nangisda oh. Parang naglalaro lang ata to eh. Close up natin ng konti. Ayan guys oh. Ganda. Diba? Eclipse nga. So ang pangalan ng barko kay Eclipse. So punta tayo sana guys, mag-basketball na ako. So yan lang muna yung ano, yung update dito sa ano namin, vlog namin.
Yan, butas na. Kailangan nang i-renovate tong ano na to, park na to. So ayan yung view dito guys sa ano, sa seaside. Palubog na yung araw. Nakita nyo na naman ata ito dati kasi nung mga nakaraang vlog namin, dito rin ako tumatambay. So ayun lang guys, ingat kayong lahat at salamat sa panonood. At sa mga bago pa sa channel namin, don't forget to subscribe. Yun, salamat.